Good morning, guys. Welcome back to my channel. So today is my schedule to go to the dentist, and let's prepare na para makarating tayo ng maaga. My schedule or my appointment time is 11 o'clock. So time check, it's 10:10 in the morning. So pagwapa muna tayo ng konti. Kilay is life. Yan. So, konting kilay. Konting kilay. Okay na ba? Itong appointment na to, guys, eh, si Amo ang nag-schedule. So, siya ang naghanap ng dentist. And so, okay na. Okay na ba? And then, okay lang, para ano, presentable naman tayong humarap sa dentist, diba? So, ito, lip tint. Ito lang gagamitin natin. Hindi pumupula. So, okay na. So, kailangan natin pumunta ng maaga kasi ang mga in-check, guys, is on time. So, kung ano yung oras mo, yun na yun. Then, supply. So, ganyan ang ayos natin. Ay, simple. Hindi naman natin kailangan pasobrahan, diba? We are beautiful in God's eyes. So that's it. Let's go. Tapos na. So we are now in the MTR, guys. So ang location ng dental clinic is in Causeway Bay. So kung familiar kayo doon, alam kayo doon, maybe ito yun, but I will show you guys how to go there. So keep watching.
So, nandito na po tayo, guys. Hanapin na natin. Hanapin na natin. Nasa loob na po ako ng clinic, guys. At nag-fill up ng information sheet para sa patient. And tinatanong ko yung secretary kung pwede bang mag-take ng video sa loob. So, ang sabi niya is hindi allowed. So, hanggang dyan lang tayo nakapagkuha ng video. At grabe, guys. Napawawa ko sa presyo ng consultation fee. Per minute pala yan. At tingnan nyo naman ang presyo, guys. Bawat 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, and 40 minutes. Sa oral examination only, wala pang treatment. Grabe ka mahal. Hi guys, I'm back. Ito galing from dentist. At saka ito na nga, guys, ang resulta is chine-check yung ngipin ko. 5 ngipin ang may problema. So, lower and upper, right and left. Pero ang pinaka-worst is itong dito sa right, left and dito sa right, up and down. Kasi hindi naman siya always na sumasakit, pero every time na umiinom ako ng malamig or umiinom ako ng mainit, nakaka-feel ako ng pain, pero hindi naman siya sobrang sakit talaga. Pero mararamdaman mo talaga na masakit siya. So, nung tinignan ng doktor, ang sabi ko kasi is dental filling lang. So, tinitingnan ng doktor kung pwede ba sa filling, pero ang sabi ng doktor after check-up is hindi na siya pwedeng i-pasta kasi daw malalim na siya. Malalim na yung damage niya. So, ang advice niya is may iba siyang option, pero sila na lang ni boss ang nag-usap. Ngayon, nag-refuse ang boss ko sa option ng doctor or dentist kasi nga mahal. So, I don't know kung anong option yun. So, ang other option ng dentist is hayaan na lang hanggang sa totally na sumasakit na talaga at hindi na kaya na yung sakit, saka na lang ipa-extract. So, ako na gusto ng papasta para lang siya matakpan kasi sumasakit lang naman siya kung umiinom ako ng malamig or mainit at saka yung nagto-toothbrush. Doon lang siya sumasakit. So, syempre, dentist ang nag-advise na mas may alam sila. So, yun na nga. Tiisin ko lang daw yung sakit at saka kung hindi na kaya yung sakit, saka lang bubunutin. Hey guys, ayoko pa naman magkaroon ng postiso. Ayoko, hindi ko feel magkaroon ng postiso kasi sa gabal. Ayoko lang ganun. So, wala tayong magagawa. Yun ang option nila. Saka kung may pera lang ako talaga, well, kung may pera ako at kaya ko yung option na sinasabi ng doktor, ako na magbabayad. Tatanungin ko na lang yung boss ko yung option niya at kung magkano. Nahiya ako magtanong kanina, guys, kasi wala akong pera ding dala. Kasi yung payment ng pag-consultation at saka yung ito dito sa lower ng left side ko is may dalawang pinastahan. Grabe ang mahal pala. Pasta pa lang. 750. So, yun lang, guys. So, sa ngayon, magtitiis tayo dito na habang kapag kumakain ng malamig or mainit, umiinom ka ng coffee, yun. Doon ko mapipil yung kunting kirot lang naman. Hindi pa naman siya sobrang sakit. Pero nandun na talaga yung point na mapatigil ka kasi nga kumikirot. So,
tiisin na lang daw ang sakit. Tiisin na lang daw muna natin yung kirot. At kung hindi na daw kaya, saka na daw babalik doon at saka i-extract yung dalawang tooth ko na ano, may problema. Up and down pa naman. At saka magkatapat sila, guys. Dito. Ito, agya-agya. Magkatapat talaga. Pumunta ako doon, wala akong dalang pera. Yung boss ko ang nag-appointment sa clinic. At after that, yun, mag-uusap sila ng boss ko at saka yung dentist. So, ang bayad noon is through ano lang, online ang bayad. Si boss ang magbabayad. Yun, syempre naman. Yun lang, guys. Update. Para may makontent. Sa mali, guys. Thank you so much for your support. Salamat sa lahat-lahat. Lalo na sa IPP family. Maraming salamat po. At saka sa aking mga kapamilya din. Mga friends. Thank you so much for being here. For continuing support my channel. Thank you so much. God bless you all. And stay safe, everyone. At guys, ingatan nyo yung ngipin nyo. Kasi pag may sirang isa, sunod-sunod na yan. Kaya, proper hygiene sa ipin para mapanatili natin yung good smile na original, hindi yung fake. Ang hirap magkaroon ng pustiso. Ewan ko, hindi ko pa narasa magkaroon ng pustiso, guys. So, ingatan nyo yung ipin nyo. Yan. So, yun lang. Once again, thank you so much. God bless. Kamu bigay ng kulay sa ating mundo.